Good morning. Still, ni Manu yung Adani Depi for La Ilocano News, guys. At data yung ito'y barangay Albano. Kadwak ito yung the very accommodating TV Ballesteros. Kadwana, di pinagawad na in the person of may kaanakan. Hi, nagawad! Kan may isang kadwa tigitigipas. Uri nakapudpudot at dadagto. Itatay kayo lang nalabsan ka. Nakasapsap ka, iti parbang. 24 oras. 24 hours ni Apo Ballesteros nga ag-duty dito. Mano kami sir, sikat reliable na pakahamok. Mano iti active cases iti Barangay Albano? Iti Albano nagtagtaman sa dua. At ang two active cases. Hindi na two mga primary Kasi contact. nagdua na bale Aluto sa Sangapulo, bale 13. 13. Hindi, mga 16. 16 Apo iti na-contact rate. Apo Ballesteros, kas may dadaulo ti deti nakadadaeg nga barangay tayo ti Albano. Kapag nagditan man isuda to please stay home kun noon ubrada, they just remain to be at home. Baga magabigiti constituents na dito. Wala pagkalit ko ako, kasi at ito iti Barangay Albano nga ada stay home order iti probinsya. So daram dili ako na implementar mi dagiti nga pag nurutan. So aming nga kabarangayan mi dito isurutin tayo ako dito nga order. Okay. Thank you so much. Apo Ballesteros in the house. Sugyanan ka to good kids always. Thank you. Everyone, dito pala ni Manong yung Adani for La Ilocano News. At datay dito'y nagsapalan, Barangay Guerrero nagsapalan. Dati mapanukot yung Marcos, mapansolsona. Dati digitay, tsang-tsang din na dito nga aglaklako, na duma-duma, nga padak nga ng laylay nga mangga. Adapay bugo nga armangda. Anak, kumusta mat ni lockdown tayo Apo? Kumusta? Nakapsot tila akong itat ka. Apay nga ta nakapsot. Awan umay makadeliver, awan pa'y umay gumatang. Oh, so still, di nga nagururay da iti kwada. Nung dati nasir ka talaga nga, adaamin dito yan. One-stop shop, adapay balatong, bugong, adapay pansit, dati padak nga padas, dati tarong nga magugusto ko unay no apay, agmay-maysa nga naluong, nga guyabano, dan para kidigitay parek, nga lemon, and the rest, at dadaamin di diapo. Agigidan kay mga rod nga magibaga. Digitay kakabagyak, kakapsak mataga nagsapalan, nga may sa kami Apo nga mga abay iti protocol, ibaga tayo man amin. Stay home, Ding Renyos. And 3, 2, 1. Stay home, Ding Renyos. Thank you very much. We love you. In kami yan ni Apo Mel Consagit, yan deta bubun itatay. So isarunong mi. See you. Yung matla natin Apo for La Ilocano News. At tayo dito'y entry point iti Barangay Post. Dati no ka natin palumbad, dati terangtay, dati sumrot nga mapangijay. Unod, ang going itata nakabisbisi digiti frontliners, our frontliners consisting of the BHW, the BHWs, our konsehalas, ayan, di kita kakabagyan ka konsehal, nagkakapitas at kakagwapo, dapat ay batch ko. Agluto dapat, dito yan. Ito'y dapat yung agluto. Kitain nyo tinigat kagbali nga frontliners. They are leaving their homes. Tapno umay dala i-secure iti entry dito. Ano, kumusta tayo mo dito? Kumusta kayo? Okay lang. Mano ka dito cases, active cases dito duwangong adadayin ka isolationan. Uno naka home quarantine. Home quarantine. Primary ba? Primary contact. Primary kung DJ nagkakaso. At tayo magbaga no anan ng skill. Akigidan tayo mga mangibaga, apo nga tagapos. Ingat Ding Renyos, stay home ko na man. In 3, 2, 1. Ingat, Ding Renyos, stay at home. Thank you so much. Apo nga tagapos. So hindi naman kailangan yatang mag 24 hours sila no agre-relieve ito. And here with us are the members of the PNP Dingras,
Dadati apo, sagdudwa, ijebangir, they are 4. So this is the second day of the localized MECQ ito'y dingra sa apo. Kumusta tayo mat so far? Adaan mo tayo nga data no manuti nag-positive dito yung Barangay Parado? Awan positive dito yung Barangay Parado. Ni man manang ti kasarita tayo. Bagit to, hanggang bubutan. Anak na, gantayo manang. Mang Evelyn, anak Bibilin, kumusta tayo mo dito yung Barangay Parado? Okay mo, sir. Anong oras kayo may nag-duty? Alas 9, sir. Alas 9. O sige, i-comment ka digiti apo tayo nga pada nga taga Parado nga handa nga rumrumwar kat agungot ni apo kapitan ko naman. Dagiti kabarangay sir, handa nga mabalin nga rumar lalo dagita ubing ken masiko. 15 and below. 15, Digiti at the comorbidities na, digiti at the immunodeficiency na. Aglalo digiti and ano ko dati senior citizen 65 and above? 65 and above. So ayan, hang kayo kanu rumrumar apo ito'y stay home. Tapos mano ka tawon yon? 37. Mabaling kayo pa ilang rumwa. So ano mo digit intugo yung makan. Ito kayo pa nga glutan kita nyo ti sitwasyon na guys ki agbalin nga frontliner nakarigrigat. So ang kito ada pagala dati temperature, ada pulutan da nga kornik, da kamo na nasindada, nagsidada la buguong dito Barangay Parado. So ano makita yo apo, umay kayo mangyupan iti kanon da ditoy. Nakapudpudot pa. But rest assured at kakatawa digiti babarkada tayo nga dayan ti pulis kasi good news kada kwada adda umay nga TB kos dito into no madamdama. We were able to provide 16 liters of probiotics, prebiotics, and enzymes nga agapo iti NGT Wellness Center nga imatmatunan ni Doc Hani Tamayo and Engineer Roland Tamayo. This has been your Manong Dani at kami pa ije sumaruno nga checkpoint. Babalik kami. Thank you. Good morning to each and everyone, to all our watchers for La Ilocano News. Adating ni Manong Dani. Adaat dito papatgak nga Barangay Guerrero. Kadwa dito dati nakagugwapo kan basta nakagugwapo ka naka-fresh. In the person of punong barangay Melcon Pisagid, just wave your hand. Hello, good morning. Dito, isulti ng facility dito ti panangalat iti kaya naman di kita Certification. Certification. Dati i-release mo ka ti Barangay Guerrero mo certification. Durumor dati ili if you are an apor or sikakat mapan mga bel iti essential, they were able to provide me one certification nga pirmahan ni Apo Kapitan. Kasalita kay Matimesa nga official the person of the Honorable Kagawad. Ma'am Noemi, kumusta iti Guerrero so far? Kasi na po just but sir, kat dati mo pa lang dating case tayo nga dua. Dua pa ilan. Dua pa ilan. Okay. Dagiti immediate Family. nga families nga kadigiti affected di COVID. na swab test dapat Na-swab test dapat awang mo tayo. pa iti result Ayan, na. we're still waiting for the results guys. So nga dududwa na ita kasi siguro manunga oras ka hindi pa ilang kalman nga makikita ka nga. Kasi actually namin naka-focus cam dito ito is checkpoint mi. Dati day naka-lockdown nga sitio apo dati duha ka cases tayo. Iso nga mo-monitor mo digiti rumwar. Ma-monitor, it is being monitored guys in and out dito kasi Iso nga 24 hours kami apo nga naka-duty dito yung checkpoint dati mi. nga pudot na, Gusto nga ibagata yung man, Apo Kapitan kun kagawad mo nga please abide with our health protocols kasi nagrigat kita nyo Iso tilang pa nga iso ibaba ka Madata yung digiti pinakapudpudot na kalsada, napudot, or adatent na napudot kasi summertime. iso nga ibagbak apo ka digiti ka barangay mi nga gawatak iti cooperation data no makitinulong mo lang takno maditay unay may waras sa dito nga sakit nga COVID nga talaga. Okay. So, yung ako, Melcon, si Kapitan iti Barangay Guerrero, and kagawad no ini. Agigidan kay mga taga Guerrero na magibaga. Ingat ding Renyos, please stay home. And 3, 2, 1. Ingat ding Renyos, please stay home. Thank you so much. Okay. Ako Kapitan nga nagwapo ka na rin sa kagawad.